Baka si, yeah. That's nice. And the sea urchins, sea urchin. suwake. So di saan mo na panabusing dito sa... Dihara. Yung limaw ora. Ah, mo ba? Mm. Pero murag lisod kayo ni makit ano? Kung waka na anad? Mm. Nice. Yan ba hindi po ni mamaak? Mamaak doon na og buhi pa na. Unsa pa gikaon na kanon diyan nila mga kasag no? Paan mga gagmayng isda. Yung may isda din mo ba kasi. Manitok nila. Hindi pa na siya no. Naigwa silang doha ba? Ah, swerte yan. Kinakain yun, di ba? Oh, kinakain yan. Delicacy yan. Pero piprituhin. Prito o. Sa Cebu marami silang hinahalong Di ba, feeling ko spices. talaga yan yung direct nalagyan ng egg yan, di ba? Hindi ah. Pwede rin. Ah, pwede pala? Makaprituhin. Masarap. Nalagyan ng kuan. Kunting corn start Oo. para siya sarap to. Lagyan ng pamintang durog, kunti. Direct.